Maya Paldo, Pampanga, magandang araw, Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon nitong nakaraang linggo. 11 million packs ng smuggled cigarettes sinira sa Porac facility. Paggamit ng mga peking PWD IDs may tuturing na tax evasion ayon sa BIR. Road rehabilitation sa maimpis portion ng MacArthur Highway nakatakdang matapos sa July 2025. Comelec Region 3 handa na para sa national at local elections 2025. Komisyon tinayuhan ng publiko sa tamang pagpili ng kandidato. At socialized housing project itatayo sa Barangay Mining, Angeles City. Sinira na ng Bureau of Internal Revenue ang higit 2 bilyong pisong halaga ng smuggled na sigarilyo sa iba't ibang lugar sa bansa. Sa isang pasilidad sa bayan ng Porac, Pampanga, aabot sa 11 million packs ng iligal na produkto ang winasak nitong Lunes ng umaga. Yan ang balitang tinutukan ni Ashley Punzalan. Higit 14 million packs ng mga illegal cigarettes na nagkakahalaga ng halos 2 bilyong piso ang sinira ng Bureau of Internal Revenue ngayong Lunes, February 24. Nakatakdang isagawa ng BIR ang iba't ibang distraction activity ngayong taon sa 12 designated sites mula February 24 hanggang February 28. Itinalaga ang Porac, Pampanga bilang primary distraction hub sa ginanap na nationwide distraction of 2.1 billion worth of illicit cigarettes. Mula sa 14.3 million na pakete na nakumpiska nationwide, nasa 11 million packs ang sinira sa Porac. Kabilang din sa mga sinira ng BIR ang mga makinaryang ginagamit sa paggawa ng mga iligal na sigarilyo. Ayon kay Commissioner Romeo Lumagi Jr., isang hakbang ang aktibidad upang masugpo ang mga illicit trade at maprotektahan ang mga legal businesses na maayos na nagpapasa ng kanilang mga dokumento at nagbabayad ng tamang buwis. Bukod dito, layon rin ng BIR ang mapatibay ang kanilang revenue collection at matugunan ang public health risk na posibleng dulot ng mga sigarilyong nagmula sa mga unknown sources dahil hindi ito dumaan sa quality control at regulation. Paliwanag pa ng ahensya, ang billions worth ng mga sigarilyong ito ay mayroong halos 6.4 billion pesos na tax liability. Halaga ng malaking tulong umano sana sa publiko kung sumunod sa mga regulasyon ang manufacturers ng mga ito. Of course, kung nakolekta yan, imagine malaki-laking tulong yan sa ating mga kababayan dahil parte ng nakokolekta dito ay napupunta sa healthcare ng ating mga kababayan. Mensahe ni Commissioner Lumagi sa publiko, makisama sa laban ng ahensya at ipaalam sa mga kinauukulan kung may malamang warehouse at illegal na pagawaan upang mas marami pa ang makolektang excise tax mula rito. Bukod sa pagkumpiska ng mga illicit goods, nagsampa na rin ng multiple criminal charges ang BIR sa mga individual at korporasyon na sangkot sa illegal trade. Mula sa karampatang buwis na dapat umanong bayaran, times 10 ang penalty nito at maaari rin patawan ng criminal penalty o parusang pagkakakulong kung sakaling mapatunayang nagkasala. Payo rin ng BIR, bumili lamang sa mga lehitimong suppliers at siguraduhing may stamps ang mga binibenta. Nanawagan din si Lumagi sa mga lokal na pamahalaan na maging mapagpatsyag sa mga warehouse sa kani-kanilang lugar upang matukoy ang mga illegal manufacturers nito. Samantala, may mga haka-haka umano na baka raw bumabalik lang sa merkado ang mga nakukumpiskang illicit goods matapos ang mga operasyon. Kaya naman siniguro ni Lumagi na walang maiiwan o matitirang hindi masisira rito. BIR is concerned kapag nag-ooperate ang BIR, kapag meron kaming kino-confiscate, sa parte namin nakatago yan sa warehouse at ngayon sisirain natin. Sigurado tayo na walang nawawala dito. Lahat na nako-confiscate ay masisira at walang bumabalik sa merkado. Lahat ng mga tao natin nakabantay dyan at naka-livestream din naman po ito. Upang panitilihin ang transparency ng aktibidad, maaaring mapanood ang pagsira sa mga illicit cigarettes sa mga official social media platforms ng BIR. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Naging talamak ang paggamit ng peking PWD IDs upang makakuha ng diskwento. Ayon sa BIR, may tuturing umano ito bilang isang tax evasion scheme. Pakinggan ng buong detalye sa report na ito. Naging usap-usapan nitong mga huling buwan ng nakaraang taon ang issue ukol sa pagdami ng mga peking persons with disability o PWD IDs na ginagamit upang makakuha ng discount.
Ito ay matapos umalma ang ilang restaurant owners ukol sa pagtaas ng porsyento ng mga ibinibigay na discount na nababawas sa kanilang daily sales. Kamakailan lang, naglabas ng pahayag ang Restaurant Owners of the Philippines o Resto PH tungkol dito. Inihayag ng grupo na dahil sa mga pekeng PWD IDs ay naaabuso raw ang 20% discount na nagiging malaking dagok umano para sa kanilang mga negosyo lalo na sa mga maliliit at family-run restaurants. Ayon sa BIR, ang paggamit ng mga pekeng PWD IDs ay maituturing ng isang tax evasion scheme. Halos 88.2 billion pesos na revenue umano ang hindi nasingil ng gobyerno dahil sa pekeng PWD IDs. Ang unang bawas niyan, yung 20% ang yung mga negosyante, pero syempre ibabawas din nila yan sa kita nila, kaya bababa din ang buwis na babayaran nila. Dagdag ni Lumagi, maaaring humarap sa kasong falsification of documents ang mapapatunayang gumamit nito dahil sa pamameke sa isang government-issued ID. Ito rin umano ang kasong isasampa kung authentic ang ID pero peke ang kapansanan o karamdamang idineklara sa pagkuha nito. Samantala, hindi lamang sa mga business at tax revenue may epekto ang paggamit ng mga pekeng PWD ID. Ito rin umano ay isang kawalan ng respeto sa mga lehitimong PWDs. Layon daw kasi nito na pagandahin ang well-being ng mga PWD IDs at masolusyonan ang kanilang problemang pangpinansyal. Naman sana na magkatotoo ang mga pinapalabas yung mga kapansanan dyan. Dapat makonsensya tayo at wag na natin gawin ito. Sa ngayon, nagkakalap pa lamang ng impormasyon ng BIR kung saan nanggagaling ang paggawa ng mga pekeng IDs. Pero sinisiguro ni Lumagi na tuloy-tuloy ang kanilang pakikipagtulungan sa iba pang ahensya ng gobyerno upang matukoy ang mga gumagawa at nagbebenta ng mga pekeng PWD IDs. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Isang aso ang hinihinalang sinaktan matapos makitang duguan at may sugat sa ulo. Dahil dito umalma ang fur parent ito at nananawagan ng tulong para sa pagpapagamot ng aso. Narito ang report. Duguan at kita na ang bungo. Ito ang kalagayan ng asong si Molly nang siya ay makita ng kanyang mga amo sa Barangay San Juan sa San Simon, Pampanga. Ayon kay Eileen Joyce Yambao, nakita na lang daw nila bigla ang nagkalat na dugo sa kanilang bahay na galing pala sa sugat ng kanilang alaga. Yung sugat niya po sa may bandang ulo po, nung gabi po na yun, medyo maliit pa lang siya. Pero tinignan po namin kaninang umaga. Ay yesterday po, mas lumaki po siya, yung bumuka siya. Nagbi-bleed pa rin po siya until kahapon. Pero ngayon po, medyo okay na po. Hindi naman naniniwala si Eileen na ang sugat ni Molly ay nagmula sa aksidente. Para sa kanya ay may taong sadyang nanakit sa kanyang alagang aso. Malabo po kasi siyang accident kasi sobrang lalim po ng sugat. Parang sinadya po talaga siya na yun nga po sugatan. Gayunpaman, walang mahanap na ebidensya at sa kanyang palagay, dahil nangyari umanong pananakit ng gabi, kaya't madilim na at walang nakakita sa pangyayari. Dagdag pa ni Eileen, wala rin daw mga CCTV camera sa kanilang lugar, kaya hindi nila mahanap kung sino man ang umano'y tumaga kay Molly. Pangalawang insidente na rin daw ito na umuwi ang kanyang alaga na sugatan. Actually, pangalawang beses na po ito nangyari sa kanya. Yung una po, nung mga nakaraang buwan po. Kaso, pinalagpas po namin kasi yung sugat niya po, maliit lang po. Then, ang ginawa na lang po namin, tinali po namin siya. Hanggang ngayon, hindi pa rin mawari ni Eileen kung bakit nangyayari ito sa kanyang alaga. Tahimik lang po. Mabait po yung aso na yun. Kaya di ko din alam kung ano po yung reason, kung gusto ba katayin, kung yun po. Di man din po nangangagat yun. Ayon din kay Eileen, may ibang aso pa raw sa kanilang lugar ang tinagarin sa ulo. Pero may nabalitaan din po ako ate na meron din daw po dito na may nataga din po sa ulo nung nakaraang araw din po. Pero hindi ko lang po sure kung totoo. Pero marami po yung nagsasabi na meron nga din daw pong aso na may taga din daw po sa ulo. Kamakailan lamang isang aso rin na nakaranas ng karahasan matapos itong panain ng Indian arrows ng 5 beses sa Negros Occidental.
Kasi yung mga aso, hindi naman nila kayang magsalita para sa sarili nila. Hanggat kung pwede, bawalan na lang, sabihin sa owner, ikulong, hindi yung saktan natin kasi hindi naman nila kayang lumaban, hindi nila kayang defend yung sarili nila. Kasalukuyang nagpapagaling si Molly sa kanilang tahanan sa Barangay San Juan sa San Simon. Sa kasamaang palad, hindi raw siya madala sa veterinaryo dahil sa problema sa panggastos. Sa mga nagnanais na magabot ng tulong para sa pagpapa-ospital kay Molly, maaaring mag-donate ng tulong pinansyal sa numerong 0953-146-8283. Kasama si Francesca Perez, Arlene Salonga, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakaraang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Puspusan ng preparasyon ng COMELEC Region 3 para sa National and Local Elections 2025. Bunsod nito, kumpiyansa ang ahensya na matatapos ang eleksyon ng malinis, patas at payapa. Alamin ang buong detalye sa report na ito. Patuloy ang paghahanda ng Commission on Elections sa COMELEC Region 3 para sa national and local elections sa May 12, 2025, kasabay ng tumitinding kampanya ng mga senatorial at party list candidates. Sa kapihan sa Bagong Pilipinas ngayong Martes, February 25, sinabi ni Attorney Elmo Duque, Assistant Regional Election Director ng Region 3, na pinaigting ng COMELEC ang mahakbang upang matiyak ang maayos, ligtas at patas na halalan. Nakikita din natin ang part ng initiative ng PNP as our member sa RJSCC, yung police visibility in key areas. No? So nagkakaroon ng criminal deterrence, yung kanilang presence na nakikita ng mga taong bayan. Kaya yung mga criminal, hindi sila basta-basta pwedeng gumawa ng anumang karahasan dahil meron tayong mga police na nakikita in mga key positions na hindi naman may kalayuan sa isa't isa. Bukod sa pagsasanay ng mga election personnel at pagsasaayos ng mga polling precincts, tiniyak ni Duque na magkakaroon ng real-time contact ang regional, provincial, city at municipal joint security coordinating centers sa lahat ng deployed forces gamit ang iba't ibang communication at water assets. Yung proseso ng pahalalan natin sa Mayo 12, 2025, talagang handang-handa ang COMELEC Region 3. Bakit? Training natin ang mga DESO technical support staff natin. Sila yung tutulong, gagabay sa mga tinatawag natin na DESO or yung DepEd Election Supervising Officer, yung mga principal or less than yung mas mababa sa principal na magmamando sa mga kaganapan ng halalan doon sa presinto. Samantala, tiniyak din ng Commission on Higher Education ang suporta nito sa provincial reaper hubs sa pamamagitan ng pagpapadala ng karagdagang trainers para sa DTSS trainers at kumpletong manpower complement upang mapabilis ang pagsasaayos ng election equipment at iba pang kinakailangang pasilidad. Sa 2025, doon na po sa bawat probinsya o 7 lalawigan sa Central Luzon, to be very definite, mayroon na po silang tig-isang repair hub para hindi na po mahirapan ang mga partner agencies natin, mga deputized agents natin para ma-repair ang mga problema ng kanilang mga SD cards o mga counting machines natin. Yan, it is manned by, of course, the CHED po, Commission. Hinimok naman ni Duque ang mga botante na maging mapanuri sa pagpili ng mga kandidatong iboboto. Sa ating mga botante, magtulungan po tayo. Kaya nating idaos ito. Handa na po ang COMELEC. Dapat tulungan din po natin ang ating sarili. Huwag nating ibenta ang ating mga boto. Kinabukasan natin ito. Bayad natin ito. Ikabubuti natin lahat ito. Huwag po tayong boboto dahil may natanggap tayong benepisyo. Boboto tayo para sa ating kinabukasan. Boboto tayo dahil sagrado ito, dahil karapatan natin ito, at dapat boboto tayo dahil may tao na karapat-dapat na mabono para sa atin. Patuloy ring binabantayan ng COMELEC ang mga iligal na kampanya at iba pang paglabag sa election laws. Tumupad po tayo sa ating mga umiiral na panibagong batas, resolusyon na sumasakop sa pagsagawa natin ng ating kampanya. Lalo na papasok na tayo sa March 28, malapit-lapit na po yan.
Huwag po natin bigyan ng kadahilanan na tayo po ay ma-disqualify. Kung winnable na po tayo, dapat i-maintain natin yan. Nakatakdang magsimula ang campaign period para sa mga local candidates sa March 28 at magtatapos sa May 10, 2 araw bago ang eleksyon. Kabilang sa mga pinakatinututukan ng COMELEC ay ang bayan ng Arayat at syudad ng San Fernando na isinailalim sa yellow category, habang nasa orange category naman ang bayan ng San Antonio sa Nueva Ecija dahil sa history ng election-related incidents. Isel Fernando, CLTV 36 News. Sa nalalapit na 2025 midterm elections, isa sa mga mahigpit na binabantayan ang posibleng paggamit ng digital payment platforms para sa vote buying. Kaugnay nito, nagpatupad ang GCash ng hakbang upang maiwasan ang maling paggamit ng kanilang serbisyo sa panahon ng kampanya at eleksyon. Kung ano ito, alamin sa report ni Arlene Salonga. Lilimitahan na ng GCash ang send money transactions upang maiwasan ang paggamit ng kanilang platform sa vote buying sa nalalapit na 2025 midterm elections. Alinsunod daw ito sa COMELEC Resolution No. 10946 kontra bigay. Mananatiling epektibo ang daily transaction limit hanggang sa mismong araw ng eleksyon sa May 12 at babalik sa normal ang mga transaksyon sa May 13. Sakop ng limitasyong ito ang regular at business accounts. Pansamantala ring hindi magagamit ang express send at send via QR kapag naabot na ang tinakdang limit. Layunin daw ng hakbang na mapanatili ang patas at malinis na halalan sa pamamagitan ng pagpigil sa financial influence sa boto ng mamamayan. Ayon sa GCash, hindi nila isinapubliko ang eksaktong halaga ng transaction limit upang maiwasan ang posibleng pagsasamantala rito at matiyak ang epektibong pagpapatupad ng mga regulasyon laban sa vote buying at iba pang iligal na aktibidad. Tiniyak din nila na may mekanismo silang inalatag upang bantayan ang kahina-hinalang transaksyon at regular din nila itong inire-report sa mga otoridad. Ang GCash ay isa sa mga pinakamalaking fintech company sa bansa na ginagamit ng 8 sa bawat 10 Pilipino. Kaya naman mahalaga raw ang hakbang na kanilang ginagawa upang mapanatili ang integridad ng eleksyon at maiwasan ang anumang uri ng pandaraya gamit ang kanilang platform. Samantala, iniulat naman ng Department of Information and Communications Technology o DICT na binabantayan nilang hindi bababa sa 8 financial apps na maaaring gamitin sa vote buying para sa darating na halalan. Bukod sa economic at societal impact ng eleksyon, mahalaga ring pagtuunan ng pansin ang epekto nito sa kalikasan. Ang campaign materials kasi ng ibang kandidato, bukod sa ipinako na sa mga puno, gawa pa sa plastic material. Kaya ang resulta nito, pagkamatay ng mga puno at dagdag sa basura. Naritong report ni Liana Canilaw. Bago pa man opisyal na magsimula ang election period noong January 12, kabilaan ng mga nakapaskil na poster ng mga kandidato. Dumami pa ang mga ito sa pagsisimula ng campaign period para sa mga kandidato sa senador at party list groups nitong February 11. Mayroon sa mga poste, pader, waiting shed, at maging sa mga puno. Ngunit paalala ng Department of Environment and Natural Resources o DENR, bawal maglagay ng campaign materials sa mga puno. Nakasusugat kasi sa mga puno ang pagpako o pag-ukit sa balat ng mga ito. Nagiging dahilan din umano ito na madaling pagkapit ng infection mula sa pathogens. Paniniwala ng environmental advocate at pioneer member ng Save the Trees Coalition na si Hermenegildo Pineda, ito ay nagiging sanhi ng pagkamatay ng mga puno. Kaya panawagan niya sa mga kandidato at supporters nila, ilagay na lamang ang mga poster sa designated posting areas. Ako, ito yung magandang suggestion, no? Sa mga local leaders natin ng Mabumen, sana maging aware naman sila dun sa mga bagay na pinapatuwad ng COMELEC. Unang-una, mag-post lang dun sa designated posting area. And then, iwasan yung pagpako sa mga laman natin. Imagine, kaunti na lang nga yung mga laman natin sa kalsada, papakuwang mo pa yung iba, nagkakaroon ng damage. May inilabas na common poster areas ang Commission on Elections o COMELEC. Itinalaga ang mga ito para matiyak ang maayos at patas na kampanya ng mga kandidato. Tumutukoy ito sa mga lugar kung saan maaaring maglagay ng campaign materials gaya ng mga poster at tarpaulin. Kabilang sa mga ito ay ang plaza, pamilihan at barangay hall na madali at madalas puntahan ng mga botante.
Ang patakaran ay nakabatay doon sa bilang ng mga registered voter sa isang lugar, na kung saan ito ay dapat mayroong 5,000 registered voter para magkaroon tayo ng isang tinatawag natin ng common poster area. Pag hihigit po dito sa 5,000 na registered voter sa isang lugar, yan ay nadadagdagan ng another one common poster area, which is a public place. Alright? Pag pinag-uusapan po natin ng public place, hindi po yung wall, hindi po yung tinatawag natin ng mga building, kundi ang common poster area na tinatawag natin is a structure that is erected by the tinatawag natin ng mga candidates, na kung saan doon nila i-exhibit, i-post yung kanilang mga campaign material. Mayroon din daw standard sizes ng campaign material na kailangang sundan. A standard of 2 by 3 feet. Sa mga independent, nagkakaroon sila ng tinatawag na natin na 24 square feet. Pag yan naman ay tinatawag natin na mga nasa political party, nagkakaroon sila ng allocation na at least 192 square feet. Yun sila pwede maglagay, magdikit ng kanilang mga campaign paraphernalia. Maaari rin maglagay sa private properties basta mayroong consent ng may-ari. Alinsunod sa instruction natin doon sa jurisprudence ng College of St. Augustine versus COMELEC, sinabi ng Korte Suprema na irrespective of the sizes, for as long as mayroong consent ng owner, hindi pwedeng pakialaman ng COMELEC. So wala tayong election power na tanggalin ang mga tinatawag natin na campaign material sa mga private properties. Alright? Ngayon, ang private property na yan, it may embody two things. One is mobile, the mobile structure or mga sasakyan yan. So may mga sasakyan na nagkakaroon ng mga campaign paraphernalia, but then it should still comply with the 2 by 3 feet standard. No? Pag naman mga public utility vehicles, pero privately owned, hindi pagmamay-ari ng gobyerno, kagaya ng MRT, LRT, no? Yan ay ang standard doon sa regulation na inatas ng Land Transportation and Regulatory Board. Okay? Samantala, batay sa COMELEC Resolution No. 11086, dapat gumamit ang bawat kandidato ng environmentally sustainable election paraphernalia, gaya ng mga non-hazardous material. Mayroon ding itinatag na komite ang COMELEC, ang Committee on Environmentally Sustainable Elections o CESE. Layo nitong masigurong hindi nagsasama sa kapaligiran ng mga materyales sa pangangampanya. Bagamat sa kasalukuyan, nakatanggap daw ng hold order ang regional offices ng komisyon para sa implementasyon nito. Baklas tayo noong February 11, tayo ay nagkaroon ng mga instructions na hindi muna natin i-implement itong tinatawag natin na environmentally sustainable campaign mga ads or campaign paraphernalia. So nag-antay tayo ng further implementations on this. So ang gusto natin makita dito, nagkakaroon ng tinatawag natin na repurposing or mayroon tayong mga notifications doon sa mga campaign ads na itong mga campaign paraphernalia nito ay galing sa mga recycled materials and non-hazardous to the environment as well as to the health of the people. Kasama naman sa mga inirekomendang environmentally acceptable election propaganda ay ang reusable materials, energy-efficient lighting and sound systems sa rallies, biodegradable banners, electric vehicle o hybrid electric vehicle, LED billboards and other digital platforms, at iba pang sustainable local alternatives, kagaya ng tela, recycled paper at compostable plastics. Gayunpaman, karaniwang pa rin gawa sa plastic ang campaign materials ng mga kandidato. Batay pa sa Facebook post ng DENR ng Luzon, lumalabas sa mga pag-aaral na umaabot ng 450 years bago mag-breakdown ang mga plastic. Tapos ng eleksyon, added basura tayo, di ba? Ang dami na nga nating problema sa basura. Addition pa yung basurang ilala ng elections campaign. Sana makaisip tayo ng parang kung paano ma-lessen yung ganitong naging sistema na ng political natin eh. Sobrang paggasta sa campaign materials. At sana yung din mga tao na buboto ngayon, pag-aralan din yung mga taong yung mga leaders natin na sobrang
gumastos sa kanilang campaign materials na hindi naman nakakatulong. Bagamat wala pang nahuhuli ang ahensya ng national candidates na naaktong lumalabag sa probisyon ng Resolution No. 11086 at 9006 of Fair Elections Act, nakamasid daw ang COMELEC at handang mag-usik sa mga sumusuway. So napakahigpit ang mandato ng ating chairman. Lahat ng mga illegal campaign material ay dapat matanggal at wala dapat sanang maglabag. Dahil kung kayo po ay maglalabag, ay mayroon po kayong ground for disqualification. Siguradong panalo na matatalo pa. So don't ever give yourself a reason to be disqualified and to lose your right to be voted upon by the people and be seated as a duly elected official. Hinihimok din ng poll body ang publiko na makipagtulungan sa pamamagitan ng pagre-report ng anumang paglabag upang mapanatili ang kaayusan sa darating na halalan. Maaaring bisitahin ang opisyal na website ng COMELEC o magtungo sa pinakamalapit na tanggapan ng ahensya. Liana Canulao, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakaraang linggo. Nakabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Sakit sa ulo ng mga biyahero ang lubak-lubak at flood-prone na daan sa sakop portion ng MacArthur Highway. Kaya ang DPWH Region 3, sinimula na ang road rehabilitation nito at nakatakdar na umanong palawakin ang kanal rito para maiwasan ang pagbaha. Para sa buong balita, naritong report ni Ashley Punzalan. Mimiyamo ing tugak lulbog na. O sa Tagalog, iihilang ang palaka, bumabaha na. Ito kadalasan ang sinasabi ng mga matatanda kung ang kalsada ay madaling bahain kahit sa konting pag-ulan lamang. Ganito ay nilalarawan ng ilan ang sakop portion ng MacArthur Highway sa Barangay Maimpis, City of San Fernando. Naging madalas ang pagbaha sa area tuwing umuulan ng malakas na naging sakit ng ulo ng mga motorista at commuters. Gawa rin ng madalas na pagbaha at ang volume ng mga sasakyan na dumadaan rito, kinakailangan na itong ayusin dahil masyado na umunong na damage ang pavement ayon sa Department of Public Works and Highways Region 3. Pag wala po sa kondisyon yung daan, it causes accident. It causes accident po. It causes inconvenience po sa public. Kaya naman ipinagpapasalamat umano ng ahensya na naisama ito sa 2024 budget na iginawad sa kanila. Ang rehabilitasyon ng portion na ito ay kasama rin sa road rehabilitation project ng DPWH na kinabibilangan ng roadwork sa Dolores. Higit 230 million pesos ang inilaang budget para sa kabuuan ng proyekto at nasa 33 million pesos naman ang para sa sakop portion. Nakatakda umanong matapos ang kabuuan ng proyekto sa July 2025 bago ang rainy seasons. Yan po ang target completion date natin at yan din po ang pangako natin sa LG. Lagi po naming paalala at instruction sa contractor is huwag hihintayin magtag-ulan. Dahil pag ginabutan po tayo ng tag-ulan dyan, mas mahihirapan po tayo mag-construct. That's why pinapapast track po talaga namin yung trabaho. Nitong February 9 lamang nang umpisahan ng ahensya ang rehabilitasyon ng sakop portion. At sa ngayon, nasa 10% na umano ang kanilang accomplishment sa kabuuang haba na dapat nilang gawin. Bukod sa pagsasaayos ng daan, nakatakda rin umano nilang palawakin ang drainage system sa lugar. I-revise po natin yung kanal. So from sakop po hanggang dun sa outfall, gagawa po tayo ng 2x2 meters na kanal dyan. So mas malaki na po yung kanal ngayon. We are expecting po na with this intervention, masolusyonan po yung pagpa-flooding. Mas mataas na rin daw ng bahagya ang ginagawang daan. Hindi lang para maiwasan pang lalo ang baha, pero para na rin maikorek ang transition ng pavement at mas gawing smooth ang biyahe ng publiko. Samantala, sa pagsasaayos ng daan, kaakibat nito ang pagbigat ng daloy ng trapiko. Kaya naman tuloy-tuloy umano ang pakikipagtulungan ng ahensya sa lokal na pamahalaan ng syudad, lalo na sa City Public Order and Safety Coordinating Office o SIPOSCO upang panatilihin ang maayos na daloy ng trapiko. Gayunpaman, nanawagan si Engineer Hauco sa publiko na umunawa at habaan ang kanilang pasensya sa abala na maaaring maidulot ng konstruksyon. Anya, ginagawa umano ng DPWH ang lahat ng kanilang makakaya upang maibigay sa publiko ang dekalidad ng mga infrastruktura, lalo na para sa mas ikagiginhawa ng mga biyahero at commuters. Ashley Punzalan, CLTV 36 News.
Isang Aita community sa bayan ng Florida Blanca ang kinakailangan pang umakyat ng bundok para lang makakuha ng malinis na tubig. Kaya naman ang Don Honor Ventura State University, katuwang ang DOST at lokal na pamahalaan ng bayan, isinulong ang Mawakat Hydrant Project upang mapadali ang kanilang pamumuhay. Para sa buong detalye, narito ang report. Napakahalaga ng tubig lalo na sa pang-araw-araw na pamumuhay ng tao. Pero paano kung walang malinis na mapagkukunan nito? Kinakailangan munang akyatin at lakbayin ng mga Aita sa Barangay Mawakat, Florida Blanca ang maputik at masukal na bundok bago makakuha ng tubig sa isang sibol na nanggagaling dito. Mumukyat kaya pa mo po kayong bundok, mukyat kami, dala-dala nila po rin container, pupusanan mi, minsan nga po din kalupaming kababayan na kulot, at yung labibit-bitan anak, mumusan na pang galon. Pinagtsatsagaan ding inumin ng mga residente sa komunidad ang tubig, kahit na madalas umano silang magkasakit dahil dito. Wala na raw kasi silang iba pang mapagkukunan ng maiinom sa kanilang lugar. Kalupa na po ning malaria, popuytang kolera. Isa po kasi kareng anak mi, ati po manakla pa uli na po ning danom. Uling direkta ya pong matatabo, may bubulos po kayong galon. At direkta mi pong inuman. Alos makainom kayo po mo rin dinat na nibat ketang sibon. Ngayong Webes, February 27, na-turn over na sa komunidad ng Barangay Mawakat ang Mawakat Hydrant Project ng Don Honorio Ventura State University o DAVSU kasama ang Department of Science and Technology o DOST Region 3 at ng lokal na pamahalaan ng Florida Blanca. Sa ilalim ng accessible, quality, and unified approach to water access through innovative solutions o Program Aqua ng DAVSU, layo ng proyekto na mabigyan ng Aita community ng malinis at sustainable na supply ng tubig. Ito po isa sa mga advokasya ng aming Pangulo, Dr. Enrique G. Baking, na pangunahan ang mandato ng universidad, especially sa pagsusulong ng mga research na magiging kapakinabang sa mga komunidad ng Pampanga. Kadalasan, ang alam ng nakararami, malinis ang tubig na nanggagaling sa bundok. Pinabulaanan ito ng project engineers ng DAVSU na siyang namahala sa proyekto. Sometimes, ang tubig, dahil sibol nga yan, akala natin talagang malinis na malinis. Hindi rin eh. May mga dumi siya na idadala. Usually, ang pinakamahirap na i-filter namin dyan ay yung putik. Ang Hydra may isang water pump na nagpapump ng tubig mula sa ilalim na water source papunta sa mas mataas na source nang hindi gumagamit ng kuryente. Kaya naman siguradong matagal itong magagamit ng komunidad dahil walang electricity bill na kailangang bayaran para rito. Upang masiguro rin na hindi makakalusot ang dumi sa water pump, gumamit ng isang filtering system ang mga engineers. So ang lang natin ng way lang dito is pangalagaan nila yung filtration system. Kasi katulad ng tag-ulan na, kahit yung pamomba nila ron, hindi nila nagagamit. Hindi umano naging madali ang pagtransport sa mga gamit na kinakailangan para sa konstruksyon nito dahil laging matarik at maputik ang daan nang sumapit ang tag-ulan. Gayunpaman, siniguro ng mga inhinyero na kasama nila ang buong komunidad sa lahat ng proseso ng paggawa rito. Naniniwala kasi umano sila na sa ganitong paraan, mas mapapangalagaan ng mga residente ng Mawakat ang Hydra. Ito ay lesson learned namin dun sa mga naunang proyekto. Meron ng mga naunang proyekto pero in-evaluate namin bakit kaya hindi nagsasucceed. At yun isang nakita namin na hindi fully aware yung community. Conscious effort namin na ipaalam mula sa simula, iparamdam sa community na kasama sila at sa kanila yon. Nakipagtulungan ang DAVSU sa DOST Region 3 at Florida Blanca LGU upang maging posible ang proyekto. Naniniwala umano ang dalawang organisasyon na wala dapat komunidad ang maiwan sa progreso, lalo na sa pag-usbong ng teknolohiya. Kailangan yung mga kumbaga malalayong lugar o mahirap na pamayanan is naaabot pamamagitan ng pagbibigay ng mga makabagong teknolohiya na pwedeng makatulong sa kanila para maiangat ang kanilang kabuhayan. Barangay Baguio, taula naman din na dapat educate la, turuan la, di na lumas nating
benefit. Hiling din ni Mayor Darwin Manalansan na sana'y dumami ang ganitong programa upang maabot rin ang ilan pang Aita community sa bayan. Samantala, magsasagawa ang DABSO ng mga trainings at seminars para sa mga Aita sa komunidad upang maturuan sila kung paano pangalagaan at gamitin ang hydram. Nagpasalamat naman ang mga residente ng Barangay Mawakat sa pangunguna ng kanilang kapitan na si Marilo Bacani dahil hindi na umano nila kailangang uminom at gumamit ng maruming tubig. Kasama si Ashley Punzalan, Angelica Cara, CLTV 36 News. Magsisimula ng konstruksyon ng socialized housing project ng Angeles City LGU at Department of Human Settlement and Urban Development sa Barangay Mining. Aabot sa 2,450 units ang maaaring i-avail ng mga kwalipikadong benepisyaryo oras na matapos ang proyekto. Magbabalita si Liana Canilao. Disenteng pabahay para sa mga Anghelenyo. Ito umano ang naisin ng itatayong socialized housing project sa Barangay Mining, Angeles City. Batay sa disenyo, mayroong 2,450 units ang proyekto na nakapaloob sa pambansang pabahay para sa Pilipino o 4PH program ng pamahalaan. Idinaos itong Webes February 27 ang groundbreaking ceremony na pinangunahan ng pamahalang panlungsod ng Angeles at Department of Human Settlements and Urban Development o DSUD. Unang-una po, bago po ako humabol bilang alkalde, ang isa po sa mga binilin sa akin ng aking ama na ang mga Angelenyos dapat daw may sarili-sarili silang bahay sa syudad ng Angeles. At wala ho tayo dapat iniiwan sa ating mga kababayan sa syudad ng Angeles. Ito ang hudyat ng pagsisimula ng konstruksyon ng town building socialized project na nakasunod sa disenyong vertical living. Ang usapan po namin, humihingi po silang 6 months to 8 months na matapos po yung mga unang 1 o 2 building po ang tatapusin nila. 10 building po kasi ang gagawin nila dito. No? Ito pong mga building na to ready for occupancy within 6 to 8 months. Paliwanag ni Mayor Carmelo Pogi Lazate Jr., ang proyekto ay isang township. Bukod sa housing units, ito ay mayroon ding 200 car parking slots, 680 motorcycle spaces, pamilihan, clubhouse at iba pang amenities. Opo, napaka-importante po ng mga amenities natin na kinausap ko po sila na ilalagay nila dito. No? Para po, it's a community within a community ang ginagawa po natin. Samantala, binili raw ng investor at developer ng proyekto ng Mining Corporation ng lupang pagtatayuan na aabot sa 4 na hektarya. Aabot naman sa 3 hanggang 4,000 piso ang posibleng bayaran buwan-buwan ng mga benepisyaryo na sinasala pa ng pag-ibig. Liana Canilao, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakaraang linggo. Nakabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Naipasa na sa Senado ang House Bill 10423 o ang Universal Social Pension Act. Isang malaking tulong umano ito para sa pangangailangan ng ilang senior citizens. Narito ang balita. Maituturing na ganap ng isang senior citizen sa Pinas ang mga individual na 60 years old pataas, ayon sa Republic Act 9257 o ang Expanded Senior Citizen Act of 2003. Sa higit 12 million na population ng senior citizen sa bansa, nasa humigit kumulang 4 million lamang ang nakakatanggap ng social pensions, ayon sa National Commission of Senior Citizens o NCSC. Kabilang sa mga non-pensioners ay ang 71-year-old na si Aling Lucia Canlas ng Barangay Lourdes, City of San Fernando, Pampanga. Bagamat matanda na at may kapansanan, pinipilit niya umunong maghanap buhay upang may ipanggastos. Kaalaga ng bata, yung matanda, titinda ng balot, iba-iba po kung ano pong panakitan, yun lang po pinapasukan ko. Ito lang po, yung anak buhay ko. Kung mabibigyan niya po ako ng gobyerno, yun, lalakihan ko po yung paninda ko, gano'n. Wala ring pensyon ang 74 years old na si Zenaida Pantig. Malaking tulong daw sana sa kanya kung siya ay tatanggap nito. Mahal po yung gamot ko. Bawat 3 months ang check-up ko. O kung wala akong anak pinakakain ako, wala. Samantala, nasa Senado na ang panukalang Universal Social Pension for Senior Citizens Act
o ang House Bill 10423 na magbibigay sa mga indigent senior citizens ng monthly pension na 1,000 pesos at 500 pesos naman para sa mga non-indigent. Sa panukalang ito, tanging ang edad lamang ang pamantayang titignan ng gobyerno kung qualified ang isang matanda sa pensyon. Ayon sa Region 1, 2, 3 and CAR Commissioner ng NCSC na si Raymar Mansilungan. Pagka naging universal siya, wala na kaming problema. Kasi kailangan mo lang i-prove na 60 years old ka, entitled ka na. Sa pagka-universal, ano lang siya, proof of age lang, di ba? So mas madali siya actually. Although mas malaking gasto sa gobyerno, pero mas madali siyang implement. Dagdag ni Mansilungan, magiging patas ito lalo na sa mga matatandang nagtrabaho ng matagal pero hindi qualified sa mga kasalukuyang pension na tinatanggap ng ilang senior mula sa gobyerno. Kaya naman hiling ni Mansilungan na sana'y maipasa na ang batas sa Senado ngayong 19 Congress. Dahil kung hindi, mapipilitan ang Kamara na i-file ito ulit sa 20th Congress. Samantala, bagamat may mandatory retirement age na 65, pwede pa rin umanong magtrabaho ang isang senior citizen kung pipiliin niya. Yung Republic Act 7432, yung Senior Citizens Act, merong provision yun ng government support to elderly. So, yung establishment, pag nag-employ ito ng senior citizen, tapos 6 months yung employment niya, merong tax holiday. Mabibigyan ng tax incentive sa mga kumpanya na mag-e-employ ng mga senior citizen. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Naghain ng panukalang batas si re-electionist Senator Christopher Bongo upang palawakin ang kapasidad ng Overseas Filipino Workers Hospital sa City of San Fernando, Pampanga. Layunin ng Senate Bill No. 2990 na inihain ng senador na matugunan ng lumalaking bilang ng mga OFW at kanilang dependents na nangangailangan ng medical care sa pasilidad. Sa ilalim nito, dodoblehin ng kapasidad ng naturang ospital. Mula 50 ay gagawing 100 na ang mga kama. I-upgrade din ng mga pasilidad at serbisyo nito. Kasama sa pagpapalawak ang pag-hire ng dagdag na healthcare professionals at pagkamit ng mas maraming kagamitang medikal. Ang OFW Hospital na itinatag sa bisa ng Executive Order No. 154 noong 2021 at pinasiyaan noong May 1, 2022 ay ang primary healthcare facility ng bansa na nakatuon sa mga OFW at kanilang pamilya. Gayunpaman, ang 50-bed capacity nito ay hindi kayang matugunan ng tumataas sa demand. Samantala, maglalaan naman ng pondo ang Department of Migrant Workers para sa nasabing panukala habang isasama ng Department of Health ang pasilidad sa subsidy program nito para sa mga medical infrastructure. Sa kanyang journey to the crown, nais bigyang diin ni Miss Universe Philippines Pampanga 2025, Francoise Marie Mayangitan ang healthcare system sa bansa, gayon din ang pagsupil sa kidney diseases. Kilalanin natin ang pambato ng Pampanga sa prestihiyosong beauty pageant sa ulat na ito. Better healthcare system. Ito raw ang naisusulong ni Miss Universe Philippines Pampanga 2025 Rancho Marie Mayangitan sa kanyang journey. I am a registered nurse and a medical doctor by profession, so I am really into advocating for that thing very close to my heart. I'm advocating for better healthcare access and the fight against kidney diseases. So as I carry our hometown's pride in this national pageant, I want to blend my roles as a medical doctor, an advocate, and community leader. Si Rancho ang pambato ng Pampanga sa Puksaan edition ng nasabing National Beauty Pageant. I am really delighted and humbled to be given the opportunity to represent Pampanga in the Miss Universe Philippines. And I am really excited to work with the organization and to walk alongside the incredible women from the different parts of our country. Kuwento ni Ranchoa, pansamantala itong namaalam sa pageantry upang ito ang atensyon sa kanyang pag-aaral ng medisina. At ngayong isa ng ganap na nurse at medical doctor, muli siyang sasabak at sa pagkakataong ito, bit-bit niya ang bandera ng lalawigan. May mensahe rin siya sa mga nangangarap may representa ang Pampanga sa hinarap. Those young individuals na gusto maging beauty queen or representative ng province or even cities nila in the future, wala namang imposible, no? Just work hard and huwag kayong mapapagod na
gumawa ng mabuti. Kasi at the right time, si Lord talaga, i-bless niya yung heart nyo. No? And don't forget to pray, don't forget to love the people around you, and to really embrace yung calling na binigay ni Lord sa'yo. It doesn't matter if pageant yan. So, hindi naman necessarily na mag-pageant ka to make a difference. Maybe kinocall ka ni Lord na gawin yung work mo sa either sa school, sa workplace. So, you just have to do your best. Samantala sa kanyang journey to the crown, hinihingi ni Rancho ang suporta ng bawat kabalit. I want to invite everyone to follow me in my journey. So, you can stay connected sa mga updates regarding Miss Universe by following the Facebook page of the Miss Universe Philippines. Also, pwede nyo din i-follow yung Miss Universe Philippines Pampanga Facebook page. And of course, gusto ko din i-invite kayo na i-follow yung Facebook account ko, Rancho Mayangitan, and also my Instagram and TikTok account, Ranchi Marie MB. Mapapanood ang buong kwento ni Miss Universe Philippines Pampanga 2025 sa Spotlight with JM De Jesus. Miyerkules alas 7 ng gabi, dito lamang sa CLTV 36. Liana Canilaw, CLTV 36 News. At sa mga balitang nakalat ng CLTV 36 News, para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV36 Official at CLTV 36 News. Sa Exo.in Twitter at CLTV36, sa Instagram at CLTV36 Official at sa aming TikTok at CLTV36 Official. Kung nais mong balikan ang mga programa ng CLTV36, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at aming website na www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV36 nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV36, ako si Jody Dizon Mercado. Maraming salamat po.